Kaya hindi ko naman kayang buhati. Gusto ko lang matulungan. Na araw-araw nakikita ko silang ganun, di mo rin matiis. Ito ang kalagayan ngayon ng 71 taong gulang na si Nanay Hilaria. Ayon sa kanyang mister na si Tatay David, dahil sa kakulangan sa kanilang pinagkakakitaan ay hindi nila magawang ibili ng wheelchair ang kanyang may bahay. Gaano kahirap po yung ganong sitwasyon, Tay? Kaya hindi ko naman kayang buhati. Gusto ko lang matulungan. Opo. Tuwing umagang gigising sila, yun, isasakay niya para dalhin sa sala. Ang anak niya hindi rin makaasahan dahil PWD, wala din. Tanggapin niyo po itong pangunahing pangangailangan para po kay Nanay. Ayan po, nagpaabot din ang aming programa ng financial assistance at grocery packs para kay Nanay Hilaria. Ito po tayo, tanggapin niyo din po itong cash assistance bilang tulong din po sa inyo. Kung wala ito, siguro di namin alam kung saan kami lalapit. Kasi first time ko lang talagang lumapit eh. Ito ang pinaka first time ko. Hindi ako nakakabigo, kaya salamat. So hintayin niyo lang po, Nay, kayo po ay magiging prioridad po once po na available na po yung wheelchair mula po sa Ako Bicol Party List. Salamat po. Maraming. Makalipas lang ang isang linggo, ay personal na naming pinuntahan si Nanay Hilaria kasamang Ako Bicol Party List. Agad din sinukatan ng wheelchair si Nanay Hilaria ng tauhan ng Ako Bicol Party List. Kinabukasan ay isang programa ang inulunsad ng Ako Bicol Party List, ang Tarabangan Caravan sa Puro, Legazpi City, Albay. Mga wheelchair na ito galing ito ng US. Yan po ay partner ng Ako Bicol, ang Free Wheelchair Mission and the Children International Philippines. Pag uupo sila, dapat meron din silang exercise kasi para maiwasan nila yung kanilang magkakaroon sila ng body sores. So yun ang Free Wheelchair Mission na gift of mobility. Habang ang aming team naman ay naghahanda na ng mga grocery packs para rin sa kanila. Makalipas lang ang ilang minuto ay sinundo na rin namin si Nanay Hilaria kasama ang kanyang mister para dalhin sa Tarabangan Caravan. Bukod mga ka-aksyon sa libreng wheelchair na natanggap ng ating mga benepisyaryo, makakatanggap din sila ng cash assistance at grocery pack mula sa ating programa at sa Ako Bicol Party List. Eto mga ka-aksyon! Pahawak at syempre eto food pack! Layunin din ang programang ito na mabigyan ng tulong ang ating mga kababayan na hirap sa kanilang buhay. Maya-maya pa ay hinatid na rin namin sa kanilang bahay sina Tatay David at Nanay Hilaria. Magaan sa hindi na tayo mahirapan sa timba kasi mayroon ng wheelchair. Dahil ka na ako, para butong kambal din na may lulad na tao. Alam ko talaga ang asawa ko saka yayakapin kita ng ganito. Ito lamang ang patunay na sa hirap man o ginhawa, ang iyong kabiyak ang aalalay sa iyo at hindi ka iiwanan.